Sir? Sir? Sir, magpapaalam na po ako sa inyo. Kasi sir, pinagsisilosan po ako ni Ma'am eh. Ha? Nagsiselo si Mami? Wala naman siya dapat magsilosan sa atin. Ay, sir, hindi naman po siya nagselos sa ating dalawa eh. Nagselos po siya sa aming dalawa ng driver, no? How many times a day do you want sex? Are you gonna make love to me now? I don't make love. I fuck. Hard. May kakasend lang sa akin na video, may kakalikan kang babae sa kotse. Hindi ko siya hinahalikan. Anong ginagawa mo? Napuwing siya. Sa bibig mo siya hiniba na puweng? Siyempre, hihipan mo sa bibig para lumabas yung buhangin sa mata. Good morning, fuckers and fuckettes. I am vaccinated, caffeinated, and freshly masturbated. Time to grab the day by its balls. Consensually, of course. Iyot na ako. Wag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sumaludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila. Sinakop ng puti ang mga kayumangge.